So we're going to discuss the third part of documentation in Revit, which is about management. So the topics that we're going to discuss is first is how we will manage your drawings sa Revit, and then how to export or import from Revit going to other softwares, and from other softwares going to Revit, and as well as yung collaboration, no? How can you collaborate with um, other disciplines using Revit. And the last one is about the management or project management, how you relate your drawings to project management. So let's start. So we're going to discuss view template sa Revit. So saan ba ginagamit si view template? So sa ginagamit si view template para gumawa ka ng standard view sa plano mo. Either floor plan, elevation, section, perspective, site development plan. No? Kumbaga kinokontrol mo yung gusto mo lang makita dun sa drawing mo. Okay, so for example, dito sa basic example ni Revit, no? So parang gusto lang natin na limited, or sabihin natin na hindi makikita itong grid lines or wala siyang dimensions, or for example gagawa ka ng furniture layout and gusto mo, or let's say floor pattern layout. So since meron kang mga furnitures sa plano mo, gusto mo naka-off siya. So makikita natin si view template dito sa may view tab, and ito yung kanyang icon, no? And once nakinig natin siya, meron tayong 3 options. So apply template properties to current view, create template from current view, and yung manage templates. So si apply template properties to current view, for example, meron ka ng drawing and gusto mong i-apply na yung nagawa mong view template. So si apply template properties to current view, yun yung gagamitin mo. Now, kung for example, nag-edit ka dun sa plano, no, pinakalaman mo si properties, and nagustuhan mo yung pagkaka-edit mo doon, and gusto mo i-apply mo yung template na yon sa other plans mo. Okay, so since wala ka pang nagagawa na view template, so you can just have to click itong create template from current view, and from there, sa view mo na yon, magkakaroon ka na ng view template. And the last one is si manage view templates. Ito naman, gagawa ka na mismo ng sarili mo. Okay, so gagawa ng sarili mo na from scratch, or hindi ka gumawa sa current view mo, and ito na yun, no? Parang i-apply mo na lang siya. So dito, click natin siya. So mayroon lalabas na dialog box, and dito sa dialog box, ito yung kanyang mga view template. Since nasa basic or nasa sample tayo, iba yung default template ni Revit. So punta muna tayo dito sa new project. So hanapin natin si view template sa view tab, and then click natin si manage view templates. So ito yung default view template ni Revit. Okay, so dito sa underneath view templates, I have the discipline filter and yung view type filter. Okay, so sa discipline filter, ano bang disciplines ang gusto mong gamitin? Okay, dun sa view template mo. So obviously, nasa architectural project tayo. So architectural yung gagamitin natin. But then we also have some structural. Okay, kasi related naman halos si architectural at structural. Kaya meron tayo, kahit paano, meron tayong structural na view template. Okay. Anyway, you can use naman itong other disciplines dito sa ating view template. Okay. Although medyo gagawa ka pa ng bagong template from there, since wala tayong default dito sa Revit, since nasa architectural project nga tayo. So for example, click natin sa mechanical, so wala tayong makikitang view template. Okay. So pag sa architectural, so ito yung mga view templates na meron na default si Revit. Okay. So view type filter, gusto mo i-filter yung discipline na to, no? Ano gusto mo makita dito sa view template natin? So kung ceiling plans, ito na lalabas. Okay. So you're just filtering lang yung view template mo. So paano ka makagawa ng view template?
So, meron tayong ditong 3 icons. So, we have here the duplicate, the rename, and yung delete. Okay. So, si duplicate, so wala tayong new dito na icon para makagawa. So, what we have to do is duplicate na lang natin yung ating default na view template. And then, you just have to rename it based doon sa gusto mong pangalan dun sa view template. Okay. And this one, if you don't like na yung mga template na gamo, you just have to delete it by clicking this icon. Okay. On the right side naman, meron tayong view properties. Okay. Meron tayong nakita dito ang number of views with this template assigned. So, meaning, kung meron tayong pinagamitan na itong architecture reflected scene plan, magkakaroon siya ng magbabago yung value niya from 0 to 1 since nagamit na natin siya. Okay. So, habang ginagamit mo yung view template mo, nadadagdagan or nagbabago yung value ng template assigned mo. Okay. So, below this one, meron tayong nakitang table, which is the parameters, value, and include. And below the parameters are the view scale, display model. So, ito parameters na to, ito yung nakikita natin dito sa may properties. Okay. And itong value, ano ba yung value ng properties mo? Okay. And then include, so meron tayong mga naka-check. Okay. So, and then meron tayong isang hindi naka-check. So, anong in-imply nun? So, kapag naka-check yung ating parameters sa ating view template, hindi mo siya magagalaw once na i-apply mo na siya sa iyong drawing. Okay. Bakit? Kasi kapag nagagalaw mo pa siya doon, kahit naka-view template ka na, ibig sabihin, editable pa rin siya. Since gumagamit nga tayo ng view template para makontrol o ma-standardize yung itsura ng drawing natin. And from there, na-manage natin yung drawing natin na meron na tayo, kumbaga parang gumagawa ka ng sarili mong tatak doon sa drawing mo by using the view template. Okay. So, medyo baliktad siya. Kapag naka-check, hindi mo magagalaw yung parameter. Kapag naka-check siya, yun lang yung magagalaw mo dito sa properties. Okay. So, cancel muna natin to. Balik tayo kay dito sa sample ni Revit. So, view templates, manage. So, for example, yung architectural plan yung babaguhin natin. Pwede mo naman gamitin to or pwede kang gumawa ng sarili mo. So, once na chinek mo na itong include, so dapat naglalagay ka na nung gusto mong value. So, for example, sa architecture plan, ayoko ng 1:100 yung palaging scale sa view template ko. Okay. Gusto ko naging naka 1:25 siya. Or sabihin na, gawa na lang tayo ng back. Okay. For example, sa details. Click natin siya. Let's say, details. So, ibig sabihin, yung gagawin ko na view template is for my details. Okay. So, i-check ko na siya kasi ayoko nang mababago palagi yung scale ng details ko. Sabihin natin, gusto ko na 1:25 palagi yung scale ng details ko. Okay. Next is yung display model. Is it normal, halftone, or do not display? Okay. So as is natin si normal. Detail level, gusto ko always fine. Then parts visibility. So show parts, show original, or show both. So original lang tayo. Then, view or visibility or graphics overrides modal. So, naka-check siya. So, once in-apply na natin tong template na to, hindi na natin siya mababago. So, click lang natin si edit. So, since details naman yung gagawin ko, so I can uncheck this one. Or pwede kung hindi ko na siya galawin kasi wala rin naman mababago doon. So, i-check ko na lang siya. Annotations. Okay. Ito yung mga taggings. Analytics, shadows, okay. Color scheme, filter, view range, so try natin itong model display.
Ayan. So, gusto ko may shadow yung ayoko ng hidden line. Gusto ko naka-shaded yung aking details. Okay. Ayan. So, for example, ganyan yung ginawa natin na template. So, apply natin. So, click lang natin yung OK. So, pupunta tayo sa ating details. For example, itong main stair detail. So, kung gusto mo nang i-apply yung view templates mo, so, pwedeng click ka dito and then apply template. Or, you can go dito sa may properties and then hanapin natin si view template dito sa identity data. So the current or default na view template natin is none. So, click lang natin siya. And, hanapin natin all and details. Click lang natin yung apply. Then, okay. So, magiging ganito yung itsura ng ating drawing. Okay. So, hindi mo na siya may edit. Okay. So, for example, punta tayo kay visibility or graphics. So, naka-gray out na siya. Kasi naka-check nga siya doon sa ating view template properties. So, kapag naka-check siya, magagalaw mo yung or may edit mo yung properties. Yan. So, since yan yung gusto natin, so balik tayo kay view templates, manage. Then, click natin sa details. So, meron na tayo, nagbago yung template assign. So, naging 1 siya. Okay. So, since yung sa ating model display, yun yung binago natin, na ginawa natin siyang shaded. Yan. Kaya naging ganito yung itsura niya. So, once na click natin itong visual style, naka-gray out na siya. Kasi dahil controlled na siya ni view template, gumawa na tayo ng standard doon sa ating drawing. So, ayan. So, hindi mo na siya magagalaw. So, paano naman kung gusto ko mag-edit, no, na hindi na ako pupunta kay view template. So, dito, sa ating temporary view properties na makikita sa view control tab, click lang natin siya and then meron tayo ditong 3 options. We have the enable temporary view properties and temporarily apply template properties. So, dito tayo kay enable temporary view properties. So, once na kinik natin siya, magkakaroon ka ng purple na or parang blue-violet na kulay na edge or region. So, dito, pwede mong mabago na yung view template mo. Pero, temporarily lang siya. Hindi siya yung pangkalahatan, no? Na kung binago mo na dito, and then, nag-exit ka kay temporary view, yun na yun. Hindi. Kapag nagbago ka dito, then nag-exit ka kay temporary view properties, babalik yung dating setup ng view template mo. And yung binago mo, mawawala. Kasi nga naka-temporarily lang tayo. Okay. So, for example, dito kay visibility, gusto ko na siyang baguhin. So, hindi na siya naka-gray out. Means, pwede mo na siyang baguhin. So, for example, let's say, yung lines. Gusto kong baguhin yung lines, gusto kong i-override. So, let's say, ang lines natin ay gawin natin na sabihin natin ito, aligning line. And then yung color is red. Click OK, apply. Ay, sorry, hindi siya nagbago. Ulitin natin. Lines. Okay. So, i-clear muna natin ito. Let's see. Ba na lang. Sa stairs tayo. Stairs. Okay. Our elevations.
Sabihin natin si cut lines. Gawin natin siyang yung mapapansin. Ayan. So, nagkaroon siya na ito. Ay. Wait nga. Ulitin natin. Floors. Common edge. Stairs. Ayan. So, for example, gusto ganito natin gawin. Gusto natin mawala si threads and riser. Kapag binalik natin siya, so restore view properties. So, babalik yung view template natin kasi naka-temporary lang naman tayo. And pag bumalik ulit tayo kay enable at gusto natin siyang i-off ulit, pwede naman. And sa view na to, pwede mo siyang i-print. Okay. So, for example, ulitin natin yun. No? Stairs. Ayan. So, kung kunyari ganyan, no? Gusto natin ganyan yung magiging itsura ng ating elevation. Then, punta tayo kay plans. Then, ilalagay natin siya. Okay. 05. So, ayan. So, mawawala rin siya dito sa may sheets natin, no? Kasi si temporary or enable temporary view properties, pwede mo siyang malagay sa sheet nang naka-on yun. Okay. Pero, ano pa rin si view template mo. Okay. Ayan. So, ganyan siya. So, once na in-off natin, or nag-restore ulit tayo, babalik siya. So, for example, gusto natin ganitong view ulit sa ating mga details. No? So, typical floor. And then, dito sa ating properties, hanapin lang natin sa identity. And then, i-select lang natin si view template na ginawa natin. Apply. Okay. So, ayan. So, meron na siya. So, kung ano yung naka-setup kay view template mo, yun yung lalabas doon sa drawing mo. And hindi mo na may edit yung properties. Kung gusto mo siyang i-edit, punta kay temporary view properties. Okay. So, click lang natin to. Ano naman si temporarily apply template properties? So, for example, wala ka naman view template dito. So, i-off natin. Click natin yung none. So, once na galing ka kay view template at in-off mo siya, yung properties nun or yung setup nun, magre-retain siya dun sa drawing. So, try natin siyang i-control C. So, ayan. So, for example, ganito na may itsura niya. And gusto lang natin makita yung magiging itsura niya kapag naglagay tayo ng view template. So, ang siselect mo is itong temporarily apply template properties. So, from here, isa-select mo lang kung anong gusto mong template or view template na ilagay mo. So, for example, itong details. Click lang natin. Okay. So, makikita mo na yung itsura niya. And same as with the temporary view properties, pwede mo siyang malagay dun sa sheet na ganito na yung itsura. Okay. So, parang kung gusto mo lang i-test or somehow na gusto mo ipakita sa drawing, tapos kapag dating mo dun sa may floor plan, pwede mo siyang i-off. No? Yan. So, ganyan magiging itsura niya. Then, kung i-reset mo siya, or i-restore mo, balik siya. And once na kinlik mo ulit siya, meron nang lalabas dito na view template. Parang ino-on and off mo lang siya. Okay. Unlike na dito, na talagang ilalagay mo siya,
Kasi you are sure na yun yung gusto mong makita. Di ba? You're making your own template dun sa drawing mo. So, for example, ayaw mo na may grid lines, ayaw mo ng may other... for example, gagawa ka ng wall layout. So, syempre, mga walang bintana doon, openings lang. So, pwede mo gamitin si view template. Lalagay ka ng template doon. You just have to duplicate the plan and apply the view template. And makakagawa ka na nung plans na gusto mo. Or elevations. No? Kung sa elevations, gusto mo meron mga background, no? May mga kulay-kulay yung background mo. Pwede ka mag-setup ng view template and i-apply mo siya doon. So, and yung ginawa mong view template, i-apply mo lang siya from other elevations na meron ka para iisa yung itsura nila. So, that's how you will use view template and these view temporary properties. So, we're going to discuss filters. So, si filters, ginagamit siya to filter out yung mga gusto mo lang makita sa plano at yung ayaw mong makita dun sa plano. Okay. Powerful din siya na tools si filter kasi hindi lang naman yung pagkawala at saka pagkalagay nung elements dun sa drawing mo, but you can also use this para mabago yung graphics or yung drawings mo, no? So si filter, makikita siya dito sa view tab, no? And sa ilalim ng visibility graphics, you have this filter icon. So, click lang natin siya. And lalabas tong dialog box. So, itong dialog box ito. So, you have here the filters. Then, you have the categories and filter rules. So, dito sa filters, meron tayong dalawang classes. So, you have the rule-based filters and the selection filters. So, later on, i-discuss natin si selection filters. So, si rule-based filters, ito yung ginagamit, kumbaga, connected si rule-based filters tsaka itong categories. Okay. So, ito sa categories, dito ka pipili ng gusto mong i-filter. Okay. So, then you have here the filter rules. So, si filter rules, ginagamit naman siya para ma-narrow down yung pagkaka-filter mo. Para maging specific or particular yung pinifilter mo. Okay, dito muna tayo balik kay filters, no? So, para makagawa ka ng filters, so you have here the new. So, ito yung icon. Then you have the duplicate, the rename, and the delete. So, these are the icons na pwede mong gamitin para makagawa ka ng filter mo. Then, categories, filter list. So, ito yung mga disciplines. So, kapag chinek mo siya lahat ng subcategories under this disciplines, lalabas siya dito. Okay. Ano naman itong hide and check categories? So, for example, nakapili ka na ng categories na gusto mong i-filter. So, for example, itong doors. So, once na kinik natin to, ito lang ilalabas. So, you have here the doors, floors, ramps, stairs, and walls. So, yun yung mga finifilter mo. Kumbaga, nakapili ka na ng filter, na i-filter, sorry. And then, dito sa filter rules, ano yung gusto mong i-filter dito sa 5 na to? Okay, doors, floors, ramps, stairs, and walls. Yan. And then, you have here the check all and check none. Obviously, kapag check all mo siya, lahat ng categories or subcategories there will be checked. And if none, mawala. Okay. So, dito naman kay filter rules, ano naman ginagawa ni filter rules? As I've said earlier, gusto mong maging parang specific dun sa pag-filter mo. Okay. And meron tayong dalawang klase dito. You have here the and the or. Kapag sinabi nating and, all rules must be true. Okay. So, ibig sabihin, since gusto mong mag-filter, no, kunyari naglagay ka dito ng selection mo, no, sa function. Ano ba yung gusto mong i-filter kay doors? So, ayan, check muna natin ito. Ayan. So, ano bang gusto mong i-filter kay doors? So, ito yung mga parameters na meron kay doors. So, you have the
assembly code, you have the assembly description, the comments, construction type, cost, etc. So for example, ang gusto kong i-filter kay doors width. And then you have here the equals. Pag sinabi mong equal, meron kasi ditong another options eh. So you have here yung mga values. So pag sinabi natin equals to 762, lahat ng 762 lang ang ma-filters kasi naka-equal siya eh. Less than or more than 762, hindi mo siya ma-filter. Or hindi siya din nalabas sa finilter mo. Okay, so for example, gusto mong i-filter 762, makikita dun sa plan. So lahat ng 762 lang ang makikita dun sa plan. Now, yung width ng door na yun is 762. Less or more than that, hindi mo siya makikita. Or hindi siya ma-filter. Or hindi siya masasama dun sa filter. Okay, pag sinabi natin does not equal 762. So lahat ng doors or door widths na hindi equal sa 762, hindi masasama dun sa filter. Hindi lang naman to sa doors, kahit sa ang elements to dun sa Revit. So, if you have the walls, you have the windows, you have the roofs, you have the trusses, beams, whatsoever, pwede mong i-filter. Okay. So, is greater than. So, lahat ng greater than kay 762, yun yung ma-filter. Less than 762, hindi siya ma-filter. Si filter kasi pwede mo siya gamitin for selection eh. Hindi lang naman siya for, ayun nga, mag-hide and unhide nung elements. Also for selection din siya. Is greater than or equal to 762. Ibig sabihin, more than 762, ma-filter siya, tsaka lahat ng 762, ma-filter. Is less than. So, less than 762 lang ang ma-filter. Yung hindi, less than 762, hindi mo siya ma-filter or masa-select if you are trying to do that. Is less than or equal to. Ganun din. So, lahat ng width ng doors na may 762, masasama siya dun sa filter. And less than 762, masasama siya sa filter. Has a value. So, ito naman, ginagamit naman to kapag may numbers na included dun sa sa elements mo. Not in particular dito sa width kasi nga nag-gray out siya na walang value sa width. So for example, mga cost, no. So pwede siyang ma-filter doon. Then has no value. Or sabihin natin mga taggings. No? Kasi numbers yun eh. So pwede siya. Kunya, D01, D02, D03. So, lahat ng may value ng D03, ma-filter siya. For example lang. Kung walang ganun, hindi siya filter. So, ito yung ginagamit ni filter rules. Kasi sa tabi ni ito, meron tayong add rule and add set. Okay. Pag sinabi natin add rule, parang magkakaroon ka pa ng another rule, then add set. Ito naman siya. Kumbaga, ito yung pinaka-general mo. Then, itong si add set. Itong add rule, ito yung subcategories mo. And itong si set, another categories siya. Kumbaga, parang main categories mo siya. Okay. Ganun. Okay. So, for example, si add rule, so, may subcategory siya, which is this one. And then, kapag nag-add set ka, below this door na to, meron kang another filter. Pero, ito kasi medyo hindi naman na siya gaanong gagalawin. Kahit dalawang rule ka lang, no need for another set. Kasi medyo nakahilo na siya or medyo confusing na siya kapag masyadong maraming nilalagay na filter. Okay, parang unreasonable na rin na maglagay ka pa ng masyadong maraming filter and unti lang naman yung gusto mong gawin dun sa drawing mo. Okay. So, meron ka kasing add, end, and or.
So, saan ginagamit si and? So, for example, cancel muna natin to. So, you have here the width and gusto ko pa maglagay ng another filter. Okay. So, sabihin natin height. Okay. Kapag naka-end ka, sabihin natin 762 and then 2032. Okay. So, pag sinabi natin, doors with an equal width of 762 and a height that is equal to 2032, yun yung lalabas. Kasi naka-end ka eh. Kumbaga, masyadong particular or specific yung pagkaka-filter mo. Kaya, gagamitin mo si end. Kapag ginamit mo si or, ibig sabihin, lahat ng doors, for example, lahat ng doors na merong height ng 2032, yun yung mapifilter mo. And lahat ng width na meron 762, yun ang mapifilter mo. Kapag nag-depend ka sa height, it doesn't matter kahit ano ng width niya. Kasi naka-or ka eh. So, for example, lahat ng door na meron 2032 yung height. So, for example, 800 by 2032, 900 by 2032, 1000 by 2032. So, lahat ng height na may 2032, masasama siya dun sa filter. And lahat ng doors na may width na 762, masasama siya sa filter. Kasi naka-or ka. Pero kapag naka-end ka, particular. Lahat ng door na meron 762 na width and may height na 2032. Ganun siya. Okay. So, ganun lang ginagamit si filter. So, once na nakapaggawa ka na ng filter mo, for example, ito na interior, no? Hindi na siya pinalitan. Click mo lang si apply and okay. Now, paano mo siya may apply dun sa drawing? Punta tayo ngayon dito sa sample ni Revit. So, punta tayo kay Visibility Graphics. And then, you have here yung tab na filters. So, once na kinlik ko siya, you have here walang filter na nakalagay. But, meron kang ditong options na add, remove, and edit or new. Okay. So, pwede kang mag-add. So, once na nag-add ka, yung ginawa mo na filter kanina, masa-select mo siya dito. Ayan. So, once na click okay mo siya, lalabas na dito yung filter na ginawa mo. So, kung gusto mong i-edit siya, click mo lang to, then edit or new. Ayan. So, pwede mo siyang mabago. Ganyan. So, paano kung gusto natin lalagay natin siya, no? So, ibalik lang natin yung ginawa natin na filter dun sa kabilang drawing. So, i-uncheck natin to. Ayan. And, mag-add tayo ng rule. So, function, gusto natin yung width. Width natin ay, sabihin natin, 800. And sa doors, gusto natin na may height. Height, yan. Equals. Sabihin natin, to 1. Apply lang natin, and okay. So, naka-visibility siya. So, click lang natin yung okay. So, meron siyang filter. So, since wala kasi tayong binago dun sa projection, tsaka sa cut, hindi natin makikita. So, for example, sa lines, lagyan natin siya, dito na lang, sa patterns. Gusto natin is, ito yung pattern niya, color red. Okay. Apply, okay. Okay, punta tayo ng 3D para makita natin. Natakpan. I-hide muna natin siya.
Huwag na lang tayo dito. Gawa na lang tayo ng plan. So, WA. Then, lagyan na tayo ng door. Then, another door. Another door. Since may ginawa naman tayong filter kanina. So, sample lang naman to. Ayan. So, punta tayo ng VG. Or type natin VG for visibility graphics. Then filters. Add. Then interior. Okay. So, patterns. Gawin natin red. Okay. So, tayo ng okay, so filters per view siya, hindi siya per project. So, kung nasa view ka, for example, view mo na sa 3D, doon ka mag-a-add. $13 by 2.3. So, ayan. So, ganyan yung mag-itsura. Pwede mo rin kasing baguhin yung patterns or kung gusto mo maglagay ng kulay, pwede rin. So, VG filters, pwede mo siyang gawing half tone kung gusto mo. Yan, so nag-half tone siya. So, paano naman kung or yung ginamit natin? Yan. So, ito pa. Pwede mong ibahin yung kulay. Pwede ka pang mag-edit no filter mo. Filters, edit. Gusto pa mag-add ng rule, sabihin natin na height or width equal. Yan. So, lahat nung may ganon, width, masasama siya. Yan. So, paano naman kapag meron ka pang another filter? So, gawa pa tayo. Door 2. Click natin si doors. Sabihin natin family name. Yan. Tapos, lagyan natin sa VG. Mag-add ka, then door 2. Ayan. Okay. So, bakit walang nangyari? Walang nangyari kasi nasa ilalim siya. So, kung ano yung nasa ibabaw, yun yung masusunod.
Pero kung for example, meron kang wall, ceiling, and wala naman nagkaparehas na filter doon, okay lang. Pero for example, ito, parehas na doors yung finilter natin. So, kung ano yung nasa ibabaw, yun yung mag-govern. So, pwede mo naman siyang i-move up. Ayan. Balikan natin yung filters. Ayan. So, lagyan lang natin ng kulay. Ayan. So, siya yung nag-govern. Kasi siya yung nasa taas. Kung parehas yung filter na ginawa niya sa doors. Pero kung iba-iba naman, okay lang. Hindi naman magkakaroon ng hindi naman siya magsasapawan. Ayan. So, pwede mo rin siyang gamitin sa walls or kahit anong elements basta may kinalaman sa filter. Now, paano naman kapag selection? So, kay selection, punta tayo kay modify. I-select lang natin yung object. Ayan. Tapos, isi-save lang natin siya. Pangalan natin siyang floor plan 1. Tapos, punta tayo sa filter. And dito sa selection filters, meron na tayong floor plan 1. And once na kinlik natin to, naka-gray out na yung categories tsaka yung filter rules. So, click lang natin tong okay. So, kay filter 1, ayan. So, click lang natin si okay. Ayan. So, pwede mo nang mabago si filter 1. So, VG, filters. So, pwede mong baguhin yung lines, overrides. No? Pwede yun. So, halos same lang din siya kung paano yung method. So, gusto mo baguhin yung kulay, pwede rin. Kung gusto mo baguhin yung ano. Kasi naka-selection kay kung ano yung na-select mo, yun yung naka-filter na sa'yo. Paano kung gusto magtanggal ng i-filter? So, select mo siya. And then, you have here the load. Kung gusto ma-retrieve yung filter mo. Kung gusto mong i-edit, click mo lang siya. And then, edit. And then here, select mo lang kung ano gusto mong i-remove. So, kunyari, i-remove ko yung door na to. Ano pa yung gusto kong i-remove? Yeah. Itong wall, i-remove ko. Then, once you're done, click mo lang yung finish. Then, dito sa option tab, you have here the multiple. Gusto mo yung multiple selection. Pwede rin. Ayan. Then, click mo lang yung finish. And then, okay. So, ayan na. So, sa selection mo, kung ano lang yung naka-select doon, yun lang yung ma-filter mo. Pwede mo baguhin yung kulay, yung lines, gusto mong gawing half-tone, pwede rin. So, punta ka sa VG, filters, and then click mo tong floor plan 1, then gusto ko siyang gawing half-tone. So, yung selected mo, yun yung naka-half-tone. Yung hindi naka-select, or tinanggal mo dun sa selection filter mo, yun yung hindi. Pwede mo rin baguhin yung kulay, kung gusto nyo, for visual presentation or graphical presentations. So, that's how I use your filter. So, we're going to discuss naman on how you will use design options. So, sa design options, ginagamit naman siya para kung may mga iba't iba kang schemes or options dun sa drawing, din mo siya gagamitin. Actually, from the name itself, design options, mag-gets nyo na rin yung ibig sabihin niya. For example, may iba't iba kayong design for presentation sa client and gusto niyo na magbigay ng other options. And si design options na yung gagamitin mo doon. So, sa design options, makikita siya kay Manage tab. And you have here na design options. So, ito yung icon. So, once na-click mo to, may lalabas na dialog box. And itong dialog box na to, ito yung tutulong sa inyo para makagawa ng
design options. So you have here, so now editing main model. Then dito sa right side, you have the edit, option set, and option. So para makagawa ka ng design options, so you have to click the new, itong option set. So once na click mo to, pwede mo siyang i-rename. So for example, project nyo is bahay. And meron kayong gustong bigyan ng option dun sa dinesign niyo. For example, living room, toilet, or sabihin natin, master's bedroom, kitchen. So, pwede yan. So, ilagay nyo lang yung name dito. So, let's say, living room. Click mo lang yung, okay. Then, you have now your living room. And, dito sa option set, sa ilalim niya, meron kang option na isa. So, saan naman to si option? Bakit meron new? Meron na nga akong option set, which is itong living room. So, itong si option na to, dito naman siya gagana kay option 1 na to. Kumbaga, may subcategory siya. And dito sa option na to, pwede mo siyang i-rename. So, for example, option 1 na lang, di ba? So, you have different options kasi. Pwede ka pang mag-add. So, you have option 2 and option 3. Okay. Then, dito, you have your make primary. Kumbaga, ito yung pinaka-primary mo dun sa options mo. Yung parang simula mo. Then, the rest is hindi na. So, close muna natin to. So, punta tayo ngayon dito sa may sample ni Revit. Okay, punta tayo manage and then design options. Then, create tayo ng new. So, for example, gusto natin baguhin or magkakaroon tayo ng option kay bath. Gusto natin ilipat yung pinto dito. Okay, so, click lang natin to. Kayo na bala kung gusto nyo i-rename siya or hindi. Depende yan sa inyo. Kung gusto nyo medyo maging maayos yung drawing ninyo, no, pwede naman. So, let's say, bath. Okay, so you have the option 1 and then you have the option 2. Then, close natin. So, si option na yan, makikita mo siya dito sa ibaba. Ito. Yan. Options 1. And then, you can change. Pwede dito sa ribbon panel or dito sa may status bar. So, once na-click mo siya, you have here yung options na ginawa mo. So, you have the primary 1 and primary 2. So, once na-click mo si primary 1, mag-gray out lahat ng buong plano mo. Kasi from here, dito ka nagagawa ng option mo. Okay, so, for example, gusto ko yung pinto nandito. So, DR. And then, hanap lang ito, single flash. Gusto ko ganito yung pasok ko. Okay, so since door to, alam naman natin si door hindi mo siya malalagay kapag walang wall or wala siyang host. So, cancel muna natin siya. So, ang gagawin nyo lang is pick to edit. Okay, labas muna tayo. Main model. And then, dito tayo kay add to set. So, saan mo siya gustong ilagay? Kay option 1 or option 2? Kay option 1 muna natin siya. Pares natin siya ilalagay kasi wall siya eh. So, yun yung pinaka-host natin. Pero kung hindi naman door ang ilalagay mo, kahit di mo siya isama. Kasi si door kasi, or si window, need talaga niya ng host. Okay, kung saan mo siya ilalagay. So, okay lang natin. So, balik tayo ngayon kay option 1. Ayan. So, para included na si door, ay si wall na to sa ating option. So, type ulit natin si DR. Gusto ko dito yung ating door. Ayan. Yan ang ating option 1. Okay, kung may mga design pa kayong gustong ilagay, pwede naman yun. Hindi lang naman si door and window ang pwede. No? Kung may gusto pa kayong idagdag na wall, okay lang naman din. Walang problema doon. Okay. And once naman gusto natin gamitin si option 2,
click lang natin si option 2. Ayan. So, mawawala si option 1 natin. So, naka-gray out na lang siya. Gusto ko naman yung door ko nandito ang side. So, DR, hindi natin siya dito. Click lang natin to. Ayan. Gusto ko dyan yung opening. Ayan. Pag bumalik ka kay main model, so mawawala yan. Sorry. Include siya. Close muna na. Ay, tanggalin natin tong door na to. Kasi pwede siya maging part ni option 1 eh. Main model tayo. Tanggalin natin to. So, option 1, ito yung wall natin. Ay, yung door natin, location. Option 2, andito siya sa kabila. So, ganun gamitin si options or si design options. Ganyan lang naman siya kadali. Kung gusto mo maglilipan ng wall, okay lang naman din. So, for example, option 1, maglalagay pa ako ng extend ko siya hanggang dito. So, WA, click mo lang. Ayan. Then, kung gusto mong ma-delete to, isasama mo talaga si punta kay option. Sorry, kay main model. Tatanggalin mo talaga to. Kasi gagamitin mo si option kapag start pa lang ng construction eh. Pero kapag medyo renovation na siya, iba naman na usapan yon. Okay, medyo iba na siya. Okay. So, pero pagdating naman dito kay design options, pwede rin siya. Hindi lang naman siya for creating plan. So, for example, may mga shapes ka dyan, pwede mo rin gamitin si shapes. Okay. But, I'm teaching you para makuha niyo yung theory behind the design options. Okay. So, once na okay na kayo dito, for example, may napili na option si client. Ang napili ni client is yung option 1. Tanggalin natin. Yan, for example, yan si option 1. So, dito kay design options. Ayan. So, meron kang finish editing. Okay. So, once na finish mo na siya, meron kang accept primary. So, since si option 1 ng primary natin, once na kinlik natin to, yun yung mag-govern and madi-delete lahat yung nasa design options natin. Kasi nagkaroon na siya ng final. Okay, nakapili na si client and final na yung decision niya. Na kung ang gusto ni client is yung option 2, click lang natin to and make primary. Ayan. Ayan. So, once na okay na siya, accept primary lang. So, lalabas itong window na to or yung dialog box na i-delete niya yung other options. Okay. So, once na-click mo si yes, deleted na yung options. And nag-govern na si option 2. Yan na. So, since finally pinili ni client, yan na yan. Okay. So, sa design options, pwede ka pa maglagay ng other options. No? For example, iba't ibang kwarto. No? So, you not only have the bath, you also can have yung master's bedroom, kitchen, pwede yun, sa isang design options. And kasi magsasali ka naman ng primary dun eh. Sa option set yun na. Pero kung option lang, hindi ka mo, parang subcategories. Kung ano yung pinaka-final dun, yun yung napipili. But if you have a lot of option sets, kung ano yung pinaka-primary dyan, for example, tapos ka na dito sa option 1 and nakasali ka na ng primary mo and na-accept mo na siya, hindi mabura yung iba. Kasi itong option lang naman yung pinag-uusapan natin. Then if you have other rooms, for example, living room, and nakapili na ulit siya, and you still have option 3, hindi mabubura si option 3. Kasi option 2 lang ang mabubura. Or kung saan ka nakafocus na options. Yun lang. So that's it on how you will use your design options. So, we're going to discuss naman yung facing sa Revit. So, si facing, ginagamit siya as part of the project management.
Kasi dito malalaman kung yung ginagawa mo is for existing or for new construction. So, si facing, makikita siya sa manage tab under ng facing panel. And ito na yung icon. So, once nakinig mo siya, lalabas tong dialog box. So, itong box, meron siyang project phase, filter phase, tsaka graphic override. So, sa under ng project phase, we have here the existing and yung new construction. So, kung mapapansin nyo dito sa dialog box, we have here the past and the future. So, kung anong phase na nalalapit dito sa past, yun na yung parang past phase mo. Then, kung anong phase mo, na lumalapit dito sa future, yun yung sa future. Okay. Para mag-insert ka ng phase, you have here yung before tsaka after. So, kung ano yung nakaselect dito sa phase mo, dun siya mag-insert. So, for example, itong existing, nag-insert ka after, so dito siya lalabas. So, kung before naman, sa kabilang side. Ayan. So, same as well lang dito sa new construction. So, kung meron kang i-insert, wala kasi siyang new or add new na command dito sa may facing, but yung insert lang. Now, meron tayong combine with. So, si combine with, ginagamit naman siya if halos parehas lang naman din yung construction or yung phase mo na ginawa dun sa others. No? Kasi usually naman sa construction, ang facing lang naman yan is either existing or new construction. Kung may demolition works ka or temporary works, that could also be under sa new construction or dun sa existing. So, basta everything na meron kang ginagawang bagong construction, obviously, sa new construction siya papasok. Ayan. So, kung gano'n naman yung case, no, na parang halos same lang naman din, madami kang phase na nilagay, and you decided na gawing isang phase na lang siya, so pwede mo siyang i-combine with previous or next. Yan. So, kapag i-combine ka, ganyan yung mangyari. Mawawala yung isa. So, i-combine mo lang siya. So, cancel muna natin. Yan. So, next yung phase filters. So, sa phase filters, meron ka makikitang table. Sa first column, you have here the filter name. Then, yung succeeding columns, you have here the new, existing, demolished, and temporary. So, ayun yung mga phases na ginagawa sa construction. So, here sa number 1, you have here the show all. And lahat nung makikita mo dito is naka-gray out. So, hindi mo siya may edit. Kasi lahat naman nung phases is, once na filter mo, is ipapakita niya lahat. Kaya naka-gray out na siya. Next is yung show complete. So, si show complete, papakita mo dito. So, finilter mo siya. So, ang ipapakita mo lang dito, yung mga natapos na ng project. Based dun sa drawing mo or sa project na meron ka. So, for example, ito. So, si new, tsaka sa existing, naka-by category siya. Ibig sabihin, ito yung mga project or ito yung phase ng project mo na tapos na. Kasi show complete. Then, yung demolish mo, tsaka temporary, hindi na siya ipapakita. Kasi once natapos mo na yung project, wala naman na si demolish tsaka si temporary. Under na siya ni new construction or ni existing. So, next naman is yung show demolition. So, dito, naka-not display si new tsaka si temporary, then naka-override lang si existing tsaka si demolish. Bakit ganon? Kasi pag show demolition, hindi mo naman na ipapakita yung new construction na phase mo tsaka yung temporary. Kasi you're talking about lang yung demolition na nangyari dun sa drawing mo. Or yun yung phase na finilter mo. Kaya ang ipapakita niya sa existing tsaka yung demolish. Next is si show new plus existing. So, pag show new plus existing, so ipapakita niya yung new construction mo, pati yung existing construction. Then, si demolish tsaka si temporary, hindi niya na ipapakita. Then, show only current phase. Ayan. So, ipapakita mo lang is yung new construction. Kasi yun lang naman yung pinaka-current Yun yung pinaka-bagong phase mo, which is yung new construction. Then the rest, not displayed na siya. So, nasa yan kung gusto magdagdag
kung gusto magtanggal. Pero usually, hindi naman na ito pinapalitan kasi maayos na rin naman yung setup dito ni Revit. So, next tab is yung graphic overrides. So, dito kay graphic overrides, halos same siya ni visibility graphics. So, halos papalitan mo lang yung mga lines, yung mga patterns, yung cuts, yung materials. Kung gusto mo siyang naka-half tone, dito mo siya i-edit. So, dito hindi naman na masyadong pinapalitan din to. No? Kung kulay, pwede naman. No? For example, gusto mong for graphical presentations or visual presentations, showing it to your clients or magpa-present ka sa office, no? Or sa client ninyo. So, pwede yung palitan yung kulay na existing, gagawin mo siyang red. No? Si demolish, gagawin mo siyang blue. Si new, gawin mo black. Then si temporary, gagawin mo green. So, depende yon sa inyo. And you can change din naman yung mga lines para at least meron kang sarili mong style. So, usually, hindi naman na ito pinapalitan. Yung mga colors na lang para at least, yun nga, if you want to present it, mas clear, no? Mas clear din sa client. And nakikita niya talaga yung kung saang phase ka ng construction gumagawa. So, dito sa material, usually hindi na ito pinapalitan kasi medyo magkakaroon ng confusion or something dun sa drawing mo. Okay, so, just keep it as is, no? As advice na lang din. Then, once na nag-edit ka na, you're done. So, you just have to click apply and click OK. Yan, so cancel ko na lang siya. So, meron tayo ditong rooms, no? Na ginawa lang for you to visualize kung ano magiging itsura niya ng mga phases na yan once na gumagawa kayo sa drawing. Kasi si facing more of project management na siya, di ba? Related to project management, but not technically na gagawa ka ng Gantt chart dito, no? Or mga schedules. Yan. So, dito sa properties, dito mo papalitan yung mga elements mo or yung mismong sa view mo para malaman kung existing siya, demolished, new construction, or temporary. Okay. So, sa properties, hanapin lang natin si facing. Anyan naman yung face filter. So, sa face filter, yun yung mga napakita kanina. So, you have here the show all, show complete, show demolition, show new plus existing, tsaka show only current phase. Then, dito sa face, you have here existing and new construction, which is yung nandito sa nandun sa dialog box na meron tayo kanina. So, once select natin itong elements, so dito tayo pipili. Ano ba itong elements natin to? So, since nakatag natin siya as existing, so yung phase created na gagawin natin is existing. Then yung phase demolition, wala naman tayong i-demolish. So, just as is, just keep it as is as none. Okay. And then si demolish, kung mapansin nyo nag-gray out na siya compare dito sa tatlong walls na meron tayo or tatlong space that we have, no? Nag-gray out na siya. Then yung iba, normal pa rin yung line niya, no? So black pa rin. So pagdating kay demolish, so select lang natin siya. So phase created, ano ba siya? Existing siya, di ba? Si demolish. Yan. And then yung phase demolition, it should be new construction. Sorry. Existing siya. Yan. Then, ko ba pinili yung new construction sa phase created? So, sa phase created, it should be existing. Kasi nga demolition yung phase na ginagawa natin. Meaning, meron kang existing, then yung i-demolish mo. So, kaya ang phase created natin is existing. Then, yung phase demolition, why new construction? Kasi, babaguhin mo yung existing mo, then babaguhin mo or maggagawa ka ng demolition doon. Kaya nagkaroon ka ng new construction. Okay. So, new construction, so hindi natin siya papalitan. As is lang siya. Yung phase created is new construction, then the phase demolished is none. Then, kay temporary, once na sinelect natin siya, so phase created is new construction. Then, phase demolition or demolish is new construction din. Bakit? Kasi, in temporary works na yan, ginawa mo siya sa new construction na phase. And yung pagde-demolish mo rin sa kanya is under pa rin ng new construction. Kaya yung phase demolish tsaka yung phase created is both new construction.
Okay. So, ayan. So, from there, na-identify mo na ngayon kung ano yung mga elements or yung spaces mo na under the existing, demolished, new construction, and temporary. So, kung gagawa kayo ng drawing, no, so dapat nilalagay niyo na rin yung facing nung drawing nyo. So, for example, you have here a new existing. So, i-identify mo na siya as existing yung works na yon. And then, once na mag-add ka ng mga elements like walls, doors, windows, i-identify mo na siya as a new construction. Or kung gagawin mo siyang as demolition, i-identify na para towards the end na nagle-layout na kayo, hindi na kayo babalik dun sa drawing, and then from there, dun nyo palang i-identify kung ano yung mga areas or elements mo na for new construction pala and existing siya. No? So, dito ngayon sa properties, so by view tayo pag facing. So, we have here face filter. So, yung napag-usapan kanina dun sa dialog box. So, we have here show all. Kapag naka-show complete ka, so existing and new construction niya lang ipapakita since nag-filter ka. Okay. And then, kapag show demolition, ito lang. No? Ito na ipapakita niya. And then, new construction. So, ayan. And then, show only current. So, which is ito. Tama naman, no? Now, dito sa face, kapag ginawa siyang existing, ito na ipapakita niya. Kasi, ang default mo or yung napili mong face is existing. Kaya, ang pinakita sa'yo, si existing siya si demolish. And ang sa filter mo is only current face. So, current face mo is si existing, kaya ito yung pinakita. Ayan. So, wala siyang pinakita. Show complete, wala din. Then, show all. Pag none, wala din. So, balik na lang natin siya to new construction. And then, show all. Ayan. So, ganyan maglagay ng facing dun sa drawing natin. So, next is, for example, you have here an existing. And sa paglagay ng facing, no, hindi lang siya for walls, pwede rin siya for doors, windows, roofs. No? Kasi halos lahat naman yan nilalagay sa facing eh. Ito bang door na to is for new construction or existing na siya. So, pwede mo rin siyang palitan. Okay. Meron din ganito si yung ibang elements, may facing siya. Yan. So, for example, meron ka existing dito and you have your demolition works, no? So, punta ka na modify tab. No? Edit natin. So, split lang natin siya. So, ayan. And then, itong wall na to is gawin natin siyang new construction. And then, face demolish niya is existing. So, for example, baliktad. Existing dapat to and new construction. Yeah. So, meron kang de-demolish dito na wall. So, ganun mo siya ipapakita. So, pag pumunta ka sa 3D, ganyan siya. So, ito yung wall na i-demolish. Ayan. So, ganyan lang naman kumuha ng or gamitin yung facing. Kung even yung doors, pwede rin naman. No? So, kung balik tayo sa plan, hindi tayo ng door. So, for example, may door ka dyan. Itong door mo is under siya ng existing. Ayan. Diba? So, gusto mo mangyari dito is i-demolish mo yung door. So, gawin natin siyang new construction. So, ayan siya. So, ganyan. Okay, paano pag filter natin siya? Show demolition. Ito lang. So, ganyan lalabas. Show new plus existing. Ayan. So, pag filter mo, since demolish itong area, tas dito wala na siyang opening. Then, show only current face. Ito lang yan.
So, ito yung wall mo, no? Kasi nagkaroon ka ng demolition dyan. So, ito yung pinakita. Wala yung door, pero meron kang wall. So, ganyan. So, that's it on how you'll use your facing in Revit. So, we're going to discuss naman yung collaborate tool sa Revit. So, para makapunta sa collaborate, you have to go to the collaborate tab. And under the manage collaboration, you have your collaborate icon. So, ano man ginagawa ni collaborate icon? So, collaborate icon, ginagawa niya is for you to collaborate your drawings. Kung meron kang isang team, you can work all dun sa isang project. So, but before we discuss or go on through the collaborate icon, so meron tayong tinatawag na central file at saka local file. So, sa central file, yun yung product of your collaboration. No? Kumbaga, gagawa ka ng pinaka-central file ninyo, and sa central file, magbibigay siya ng local file doon sa mga gagawa doon sa central file. So, for example, you have your team. So, meron kang central file, and sa central file, bibigyan niya yung iba't ibang person din sa team mo. At doon sila gagawa sa local file. And yung local file na yan, once na-save mo, magsisynchronize siya doon sa central file mo. Hindi siya yung gagawin ni Revit na lahat kayo nandun sa central file gagawa. No. But sa local file kayo gagawa. Because you can save your local file without synchronizing with your central file. So, going back, let's click yung collaborate. But before that, mapapansin natin na naka-gray out si synchronize kasi wala pa tayong mismong central file. So, click natin si collaborate, and once na-click natin siya, may lalabas na dialog box. So, itong dialog box na to, you will be asked if you want to collaborate your drawings within the network or with the use of the BIM 360. So, si BIM 360, kumbaga parang nasa cloud siya, and andun mo save yung central file nyo. And doon lahat kayo gagawa. See, within your network, so you'll be using LAN or WAN, or local network, or wide area network. So, click na lang natin si within your network. So, click OK. So, ang ginawa ni Revit is, enable niya na ang pagkakaroon ng collaboration doon sa team. But, hindi pa siya dyan natatapos. So, what you have to do is to click the file and save it. Save as and project. So, hanap lang tayo kung saan natin siya i-save. So, save na lang natin siya sa desktop. And then, i-rename natin siya. So, lagyan natin siya ng file name. So, it would be better if ang ilalagay nyo or always put doon sa first name is yung central file para hindi kayo mahirapan kapag mag-identify kung nasa yung central file ninyo or kung nasa local file pa rin kayo. Or you can use din yung workshare file, no? Para mas malinaw. And then dito sa options, once na-click natin siya, you will have here yung maximum. So maximum number of files na masasave niya. So it would be better na 20 yung file para at least hindi once na nag-corrupt, no, meron pa kayong mga naka-backup. Yan. So as is na lang natin siya 20. And dito, naka-check na si central model, no, after save. Then you have here the last viewed and then source. So pwede kang mamili naman dito kung anong gusto mong lalabas yung preview niya doon sa pagkakasave mo. Depende na sa inyo yan. But usually, hindi naman na masyadong important yan. Kumbaga preview lang naman siya dun sa save file mo. Then, generate if view or sheet is not up to date. Yan. So, pwede mo siyang i-click. Then, click OK. And then, save na natin siya. So, once na-save natin siya, magkakaroon ka pa ng other folders na nandun nakalagay yung other files mo, yung 20 na backup file mo.
Yan. So, kung mapapansin natin, nakasynchronize na yung ating model. So, once na kinilik natin siya, you have your synchronize now or synchronize and modify settings. So, once na kinik mo to, and so may lalabas na another dialog box. And nakalagay dito is compact central model slope. So, once na chinek natin siya, yung gagawin niya, parang i-compact niya or parang i-compress niya yung files ninyo, no? Para mas maayos yung file, although medyo babagal siya kapag nagsisave ka. Pero once na ginamit mo siya, medyo smooth na yung paggamit mo dun sa file. And then here, comment, wala na masyadong nalagay dyan. And mapapansin nyo na naka-gray out yung sa may location ng ating central model location. Kasi ongoing pa yung ating sa collaboration. I mean, hindi pa natin siya kina-close. No? Okay lang natin. Ayan. And yung save natin is naka-gray out din. Ayan. So, if you want to close this one, ayan. And mag-open tayo. Ito yung desktop. So, ito yung ating file. So, once na-click natin siya, no, dito sa ibaba, you have here the create new local, detach from central, and yung audit. So, once na naka-check to, gagawa siya ng panibagong local file. Okay. And itong detach from central, as mentioned kanina, na pwede kang gumawa ng file na i-detach mo siya doon sa central. So, hindi mo siya masisynchronize if gano'n yung mangyayari. Okay. And then, audit. So, once i-check mo si audit, ang gagawin dito is aayusin niya yung file mo. Kumbaga, in-audit nga niya. Na-check niya kung ano yung mga hindi maayos dun sa file mo, aayusin niya. Although, medyo tatagal nga lang yung pag-open mo doon sa file mo. So, once na-open natin siya, by the way, meron ditong another. Yan. So, usually, wala naman ng problema dyan. So, click na lang natin yung open. Yan. So, once na-open natin siya, mapapansin natin dito sa Quick Access Toolbar, hindi na naka-gray out si Save. So, from there, pwede mo na siyang i-save and at the same time, pwede mo siyang i-synchronize dito sa central file ninyo. Dito sa Collaborate. Yan. Yan. So, synchronize now and synchronize and modify settings. Kapag synchronize na mo na siya, yan, magsisync siya. So, medyo loading. Ayan. And you can save it as well. Ayan. Iba kasi, pag sinabi mong synchronize, iba rin yung save. Kumbaga, synchronize mo siya, pero hindi mo siya nakasave. So, you have to save it as well. Para mag-update. So, once synchronize mo siya, mag-update yung sa central file ninyo. Okay. Kapag save lang siya. But not totally. Magsisync siya dun sa ginawa ninyong central file. So, pwede kasing ganoon na parang iniipon mo muna tsaka mo siya isi-sync. Although, ang effect niya is baka tumagal naman yung pag-process ni Revit. Kasi medyo bibigat siya kasi ang dami mo nang ginawa and hindi mo pa siya sinisync doon sa central file niyo. So, that's how you will use your collaboration or creating as well the central file in your Revit. Okay, so we're going to discuss naman yung Worksets. So si Worksets and Collaborate actually magkatambal yan. Partner sila. So hindi ka makagamit ng Worksets if hindi ka naka-collaborate or wala kang mismong central file. Kasi ginagamit si Worksets kapag meron na kayong collaboration doon sa drawing. Kasi si Worksets, kumaga parang workplane mo siya, na each discipline. So, for example, you have there an architecture
discipline, engineering, may landscape architect ka, you have interior designers. So, kumbaga, dun kayo gumagawa sa worksets. So, kanya-kanya kayo ng worksets. Hindi pa pwedeng isa lang yung worksets na ginagawa nyo. Kasi, for example, engineering yung gagawa or engineer. So, syempre, iba naman yung forte niya. Maglalagay siya ng, for example, mga pipes, ng columns, mga rebars. So, kapag nasa isang worksets kayo, ang mangyayari is magkakagulo-gulo yung file niyo. Maaring magalaw nung ibang discipline yung isa pang discipline. So, medyo maguling file niyo or yung central file. Kaya nagkakaroon tayo ng worksets. Another thing sa worksets, para siyang layers, na yung layers na term sa CAD, If I think familiar naman na tayo doon na may mga layers tayong ginagamit sa CAD. And same din dito sa worksets. Yung workset mo ay yung pinaka-layers mo. Na for example, you have there an architecture, you have there an landscape architecture, again, interior design, engineering. So, yun yung magiging layers mo. And you can actually turn on and off yung mga worksets na yan. And you can actually also edit yung worksets. So, para makagawa tayo ng worksets, so click lang natin itong si workset. Ayan. So, si workset, hindi lang makikita sa ribbon panel and makikita rin siya dito sa mismong status bar. Itong may workset. Same lang sila ng icon. So, dito sa workset, so ito yung naka-default na worksets na meron si Revit. So, you have here the shared levels and grids and the workset 1. Okay. Currently, dito sa taas, we have here the active workset. And ang active workset natin is yung workset 1. So, dito, if you click this arrow, you can choose kung ano yung active workset na gusto nyong gamitin. Or kung ano yung workset na gusto nyo para maging active. At doon kayo gagawa. Yan. And then, dito naman sa kabilang side, meron tayong box dyan. If you check this out, or if you check this, kung ano yung active workset, hindi siya mag-gray out. Kaya nga nakalagay dito is gray inactive workset graphics. So, kung ano yung hindi active, siya yung mag-gray out. And kung ano yung active, yun yung hindi mag-gray out. Solid yung lines, black yung lines. So, kung ano yung nakalagay dun sa properties mo about the lines, normal siya. Unlike kapag inactive yung worksets mo, mag-gray out siya. And then, you have here the table. So, you have here the name. So, under the name, ano yung mga worksets na meron ka? Yung mga ginawa mo rin. And hindi lang yung ginawa mo, if you are collaborated with other teams, ano yung mga worksets din na ginawa nila. So, dito nyo makikita yung iba't ibang worksets ng each discipline or ng each team na pinagagawa nyo since naka-collaborate kayo. And then, you have here the editable. So, itong editable, connected siya dito sa kabilang side, under ng open and close. So, you have here editable and non-editable. So, if you don't want to click on this side, you can actually click this, yes or no lang. So, anong mangyayari sa editable and non-editable? Pag sinabi nating editable, connected din siya dito sa owner and borrowers. So, editable, yes, and then the owner is ako. That's my name. So, kapag editable ang pinili ninyo, hindi siya may edit ng ibang nasa team or ng ibang gumagawa dun sa collaboration ninyo. Kasi, ikaw lang ang pwedeng mag-edit nun. Kaya nakalagay siya under the owner. Kapag naka-yes. Kapag gana mo siyang no, malilipat siya into non-editable. Meaning, yung ownership, hindi na sa'yo. Everyone can edit it. So, it would be better if gawin mo siyang non-editable para if ever nagagawa man yung iba mong ka-team doon sa project, may edit nila. Kasi pag ginawa mo lang editable at ikaw lang yung may ownership doon sa workset na yan, hindi nila may edit yung ginawa mo. And hihingi pa sila sa'yo ng access para ma-edit yung worksets mo. And under kasi ng worksets, andun yung mga drawings mo or yung elements na ginagamit mo. Okay. So, same lang din sa borrowers. Borrowers, kapag naka-no ka, pag naka-yes, ikaw yung ownership. And then, you have here the open, So, connected din siya dito sa kabilang side. We have the open and close. So, pwede mo rin siyang i-click dito. Gawin mong no.
or pwede mong gawing yes. If you could notice, nagbabago-bago rin yung dito sa other options natin. No? Ano naman ibig sabihin pag sinabi natin naka-open siya and naka-close? Kapag sinabi natin naka-open, yung function ng elements mo is open siya, no? Gumagana. And visible din siya. Kapag ginawa mo siyang no, ang mangyayari dun sa elements mo is hindi na siya workable or hindi na siya nagpo-function and hindi rin siya visible. Kahit naka-visible in all views siya kasi ginawa mo siyang no. Hindi mo rin siya may edit kasi naka-no siya. So, it pertains doon sa worksets ninyo. And then, you have here the visible in all views. So, kahit naka-no ka and naka-check to, visible siya but you cannot edit it. Kaya naka-no. No? Kapag ginawa mo siyang yes, pares mo siya magagalaw. Pero kapag naka-yes ang worksets mo or naka-open siya and naka-uncheck yung visible all in all views mo, parang ang ginagawa mo dito is hindi siya visible but you can still edit it. You just have to go to the visibility graphics or dun sa view template mo. Kung meron kang view template dun sa drawing, dun mo siya may edit. Dun mo siya makokontrol. Unlike na naka-no ka and naka-check siya, yes, it's visible, pero hindi mo na siya magagalaw. Kasi naka-no yung worksets mo or naka-close yung worksets mo. Yan. So, clip lang natin siya as yes. Yan. And then, dito sa baba, you have here the show. You have here the user created, the families, project standards, and views. So, anong purpose nito? Kung anong active worksets mo, so since ang active workset natin is yung workset 1, and once na-click natin si families, lahat ng families na ginamit mo under the workset 1, lalabas dito. So you can actually control this one. So pwede mo rin siyang gawing editable, non-editable, it could be open or close, pwede rin siyang visible sa views or not. Okay. And then same as with the project standards, no? Kung ano yung mga project standards na meron ka, or yung mga categories, parameters, makikita mo rin siya dito under dun sa active worksets mo. And you can still actually edit this one, no? If you want to be editable or non-editable. Same as with the views. So, kung ano yung mga views na meron ka under the workset 1, yun yung ipapakita niya dito. And you can also edit this one. Same as with the na pwede mo siyang editable, non-editable. Could be open or close, could be visible or not. So, ito yung pinapakita dito sa table na yan. So, balik lang natin siya sa user created and check natin yung views. And you can actually create your own workset. So, if you want to create your workset, you just have to click new. And then, just rename or just put a name on it. For example, architecture. No? You can create any worksets or how many worksets you want, no? As long as nagagamit mo rin naman siya. So, kumbaga, parang naka-layer siya dito. Yan. So, mayroon tayong architecture. So, pwede mo siyang i-non-editable para at least. So, synchronize lang muna natin siya. So, balik tayo. So, pwede ka dito sa status bar. Ayan. So, pwede mo siya non-editable para at least na-edit nung iba. Sa workset dito, no, meron tayong default talaga si Revit na workset. At ang pinaka-default na workset ni Revit is itong workset 1. So, itong workset 1 na to, mapapansin ninyo, hindi siya pwedeng ma-delete. But you can actually rename this one. Okay. Pero itong architecture, tsaka itong shared levels and grid, pwede mo siyang ma-delete. So, kung gusto mo naman gamitin itong workset 1 at gusto mo siyang i-rename at nakagawa ka na ng other worksets, no? Pwede mo siyang i-delete. Para ma-delete mo siya, you have to make this editable. Yan. And once na kinik mo yung delete, yan, so ma-delete mo siya. And pwede mo na itong i-rename.
May other way naman. Okay. So, gawin natin siyang sorry. Gawin natin architecture. Change natin yung active to architecture. Ayan. Click ulit natin. Okay muna natin. Ayan. So, pwede mo siya rename. Okay, sorry. Balik natin si architecture. So, kailangan po lang muna natin mag-select. Ayan. So, gawin natin itong active workset. Okay. So, para maglagay ng workset doon sa ating maglagay ng drawing doon sa ating workset. No? So, punta tayo level 1. So, you can select this one, and dito sa properties, you can change the workset. Yan. So, under na siya ng workset 1. Pwede ka rin naman mag-select all. Kaso dito kasi sample to ni Revit, kaya hindi rin natin mag-select lahat. So, ang gagawin natin dito is isa. But if you have your own, no, dapat simula pa lang ng drawing nyo at nag-collaborate na kayo, ginagawa mo ng active yung workset mo. Yan, ginagawa mo siyang architecture. Pwede ka dito sa status bar or dito sa may ribbon panel, gawin mo na siyang architecture. Para at the end of your drawing, hindi na kayo maglilipat-lipat ng workset from workset 1 going to your made workset. Yan. So, for example, ganyan, no? Tapos gusto natin siyang i-delete. And nakapaglagay na kasi tayo ng drawing dun sa ating workset na ginawa. So, pwede natin itong workset, magkakaroon kayo ng option. Pwede natin itong workset na itong architecture, isasama natin sa workset 1. No? So, meron kang dalawang option dito. You have deleted and you have to move to. And, since gusto natin na itong workset na to is isama siya dun sa workset 1, you have to select yung move to. And select ka dito kung saan gusto mo siyang isama. And gusto natin siyang isama again sa workset 1. So, click lang natin yung OK. So, lahat ng work drawings or elements under that architecture na ginawa natin is mapupunta na siya ngayon sa workset 1. So, click lang natin yung OK. And from there, no, lahat ng sinelect natin kanina, which is ito, maglilipat na siya under the workset 1. Same as with this one then. So, ibalik lang natin yung active workset to workset 1. So, that's how you will use your worksets. Okay, so we're going to discuss naman on how will you export a CAD file to Revit. So, meron ako ditong ginawang plan, no, sample plan lang for you to demonstrate lang kung paano mag-export or mag-import pala, sorry, ng CAD file to Revit file. So, punta lang tayo kay insert, and then meron tayong dito mga link, and then we have import. So, ano pagkakaiba ni link tsaka ni import? So, kapag sinabi natin import, import mismo yung CAD file dito sa Revit system. Pero, once nagbago ka sa iyong CAD file, hindi magbabago yung in-import mo. Kung baga, in-import mo siya, parang final na yung mismong CAD mo doon. On the other hand, pag sinabi natin link CAD or nag-link tayo, i-link lang natin yung CAD file natin kay Revit. Pero once na nagbago tayo dun sa pinaka-original file, dun sa CAD file natin,
mag-update yung file natin o yung in-import natin kay Revit. So, kung uh, kung ang prefer niyo is, I mean, kung tapos na talaga kayo dun sa CAD, wala na kayong babaguhin or wala nang revision at nahihirapan kayo mag-Revit, or kailangan talagang i-Revit yung file, so you can use yung import na lang since final na pala yung plano ninyo, unlike kung parang schematic pa lang kayo, no, and medyo hirap or need talaga na Revit yung gagamitin, you can use yung link CAD instead na import CAD. So kapag nag-link tayo, save muna natin yung ating file. Save na lang natin siya sa desktop. Sample 1. Ayan. So, once na nag-link CAD tayo, ayan. So, dito sa window na to, meron tayong colors. No, kung may kulay yung CAD mo, no, kunyari may mga red, green, bet na sa layers mo, you can preserve the colors. Pero if you want the black and white, i-black and white lang natin. Since dito naman kay Revit is white yung background natin or yung drawing area. So it would be better if black and white na lang siya instead na color. Then layers, a level. So kung meron kang mga layers na nilagay, pwede mo rin siyang isama, no? So sa import units, auto-detect. So minsan si auto-detect, minsan hindi siya ganun ka-accurate. So it would be better if kung ano yung project units mo, ilagay mo na siya. So since naka millimeter tayo, millimeter natin. Then correct lines that are slightly off axis, i-check natin. Then positioning, origin to origin, place at level 1. So kung meron kang 2 levels sa AutoCAD mo, dapat ihihiwalay mo siya, no? So gagawa ka pa ng another drawing file or CAD file na nandun lang yung level 2 mo. Kung masyadong marami na yung level nung ginawa mo sa CAD, ganoon din, iisa-isahin mo siya, ililipat mo siya sa isa pang drawing area and save it as a separate file. By the way, kailangan din natin i-move tong coordinates na to, itong gizmo, para once naglagay tayo doon sa ating Revit, no, naka-center yung file natin or meron tayong origin na naka-center doon sa drawing natin. Yan. Then save muna natin ulit. And then, yan. So once we're done, no, yan. So click na lang natin yung open. So ito na yung ating CAD file. So it would be better kung nakapin siya para if ever na mag-move ka, hindi madadamay or hindi masisira yung sa CAD file mo. Ayan. Pag naka-unpin kasi, medyo once na nag-Revit ka na, baka pag nag-move ka ng CAD file, mahiwalay siya dun sa mismong Revit mo. So it would better naka-pin siya. So pag kapag nag-import naman tayo, ayan. So ito yung ating import. Okay. So yan, pin muna natin. So once ito yung ating link CAD, ito yung ating import CAD. So once na nagbago tayo sa ating link, so for example, hindi tayo ng furnitures, kumari. And save natin. Pagdating natin kay Revit, yan na lang natin siya, no?
So, i-reload lang natin. So, ayan. Meron na tayong drawing dito. Unlike dito sa ating import, walang nagbago. Kasi nakalink nga tayo. So, kapag may babaguhin ka na sa CAD mo, click mo lang yung manage link and then punta ka sa may CAD formats. Click mo lang siya and then reload. So, that's how you will import CAD file to your Revit system. Okay, so we're going to discuss naman on how we export a Sketchup file to Revit. So, usually, kapag nag-export naman tayo ng Sketchup file sa Revit, hindi naman siya buong model. Nag-export tayo kasi may mga models sa Sketchup na mahirap gawin na rin sa Revit or masyado tayong matatagalan kapag ni-Revit pa natin siya. So, ang gagawin na lang natin is na-download tayo ng Sketchup file and then import natin siya kay Revit. Pero kung i-import natin is yung mga furnitures or mga pang decorations, no? So, it would be better if ilalagay natin siya sa family. So, punta tayo na file, then create new, and then family. And then, hanapin na lang natin si generic model. And then later on, we can change naman yung categories niya. So, click natin yung open. So, may na-download na ako na Sketchup file. So, para mag-import ng Sketchup file kay Revit, so you have to go to the insert and then import CAD. So, dito naka-gray out si link. No? Kasi kapag Sketchup file naman, hindi naman natin siya kailangan pambaguhin. So, no need for the link. So, talagang direct tayo to import. And ang binabasa lang naman kasi ni Revit is usually mga CAD files. Although, meron na siyang Sketchup file. So, ito yan. Then, click lang natin yung download natin na ano. Tapos, pagdating sa import units, i-auto-detect na lang natin siya. Kasi pag nagsaselect tayo ng particular units, usually nagkakaroon ng problem. Hindi na da-download or na-import. Sorry, yung Sketchup file. So, click lang natin yung open. And yan. So, ito na ating Sketchup file. So, imported na siya to Revit. So, pagtingin natin sa 3D, ayan. So, once natin click siya, pwede natin siyang explode. Ayan. So, once explode, since gusto natin makita kung ano tsura niya, so, pwede natin baguhin yung visibility niya or yung graphics. So, meron na siyang kulay. So, ang gagawin lang natin is lalagyan natin siya ng material. So, pwede tayo kay manage and then click lang natin yung material. Dito sa material na to, makikita natin kung ano ba yung mga ginamit kay Sketchup file. Ayan. So, hanapin lang natin. So, meron tayong color F8. So, ayan siya. Then, dito sa may appearance, ito yung kulay niya. So, ang pwede natin gawin dyan is pwede tayong mag-download ng photos or we can change na lang this muna. So, for demonstration, no, if you want to change yung materials na meron tayo dito. So, for example, ayan. Sorry. So, once na-click natin apply, malalaman natin kung saang material to. So, hindi siya nagbago. So, dito na malalabas lahat ng materials na ginamit dito sa Sketchup file natin. So, pwede natin siyang mahanap. So, ito siya. So, kung gusto natin maglagay ng image, pwede ka mag-select ng image mo dun sa din-download and then pwede mo siyang import dito. Once you're done na maglagay ng materials, punta ka lang sa may view. Sorry. Okay, sa create and then sa family categories.
i-change na lang natin siya to furnitures. And then, click mo lang yung OK. Yung category niya under is furniture na siya. And then, you have to save it na lang. In family. Then, rename. Then, put mo na lang yung name dun sa yung name ng object mo. And cancel. Then, from there, pwede mo na siyang i-import dun sa or i-load mo na siya dun sa Revit file mo. Pwede ka rin naman mag-download, direct download mismo kahit hindi sa family, kahit dun sa mismong project. Yan. Although medyo mahihirapan ka kasi pagdating dun sa materials. So, yan. So, that's how you will import Sketchup file to Revit file. So, we're going to discuss naman on how you will export Revit file to Sketchup file. So, kapag may export tayo, dapat naka 3D view tayo palagi kay Revit. Kasi si Sketchup is 3D, for 3D siya. So, ayan. And then, lahat ng mga annotations dapat naka-hide siya. No? Even itong mga level na yan, naka-hide din. Para, kasi once na nag-export tayo, masasama din siya. And then, dapat yung model natin, isolated yung mga elements para hindi tayo mahirapan kapag i-render natin siya or gagalawin na natin siya pagdating sa SketchUp. So, it should be isolated. Kung may layers ka, lagyan mo na layers para hindi ka rin mahirapan once na gagalawin mo siya sa SketchUp. So, i-hide lang natin ng ating levels. Kung meron kang scope box, punta ka sa properties and then you can hide it there. So, once na na-hide natin siya, so, punta tayo kay File, tapos Export, then hanapin natin yung options, and then Export Setup, CWG or DXF. So, click natin siya, then punta tayo na Solids, and then gawin natin siyang ACIS solid. So, once nagawa natin siyang ACIS, click natin yung OK. And then, punta tayo ulit sa File. And then, Export. CAD Formats. So, DWG. And then, click lang natin yung Next. And then, isave lang natin siya sa ating desktop. And then, yung file type, it would be better kung mas mababa yung version ng CAD. Kasi, pag mataas yung version ng CAD na sinave mo to, medyo mahirapan tayo minsan. Kapag i-import na tayo ng CAD file to SketchUp file. Kasi may mga times na kapag masyadong mataas yung version ng CAD mo, hindi mababasa ni SketchUp file yun. So, save lang natin 2007. Click na natin yung OK. So, same way lang din, no? Since di-discuss na natin, no, yung pag-convert into CAD. So, ganun lang din yung pag-convert. You don't have to convert it into ACIS kung CAD file lang, kung gagawin mo lang naman siya na CAD file. Pero if you're going to make it to SketchUp file, convert it into ACIS. Okay, and then kung sa CAD file naman, kung plan view lang naman, doon ka mismo sa plan view, hindi mo siya kailangan ilagay sa view ng 3D. Maglalagay lang tayo ng 3D view kapag SketchUp file. So, once na na-convert na natin siya, no, into CAD, open lang natin yung SketchUp file natin. And then file, import. Then import lang natin siya.
So, ito na yung ating Revit file going to Sketchup file. So, yan na siya. Then, pwede mo na siyang explode. Yan. And, pwede mo na rin siyang magalaw. So, that's it on how you export Revit file to CAD file to Sketchup file. So, we're going to discuss naman is yung how will you set up or lay out your plan sa sheet ninyo. So, meron tayong tinatawag na guide grid. So, si guide grid, makikita siya sa view tab under ng sheet composition. So, ito si guide grid. So, si guide grid, ang ginagawa, naglalagay siya ng grids sa sheets ninyo. And, yun ang magiging reference nyo or guides when it comes on layouting your plan sa sheets ninyo. So, once na kinlik natin siya, you will be asked to create new, or kung meron na kayong existing na guide grid, yun na yung gagamitin nyo. So, since wala tayong existing, kaya naka-gray out itong choose existing. So, what we have here is create new, and then you have to rename your guide grid. So, keep it as is na lang muna natin, but it's up to you if you want to rename it or not. Okay, then, click lang natin yung OK. So, once na-click natin yung OK, lalabas itong guide grids na meron tayo. And once you click this one, you can edit the guide grid. So, you have here the guide spacing. So, it depende sa inyo kung gaano kalaki yung spacing na gusto nyo mangyari doon sa guide grid nyo para matulungan kayo mag-layout ng plans ninyo sa sheets. And then, you can actually adjust this one. I-click nyo lang yung blue dot and then you have to adjust it. Ito, hindi siya nagkakaroon ng snaps. So, tatansyahin nyo talaga yung placement ng guide grids ninyo or yung pag-adjust. And magti-take effect din yan sa other sheets ninyo. Kung paano yung placement na ginawa nyo, ganun din lalabas sa other sheets. Yan. And then from there, pwede nyo na ayusin yung guide grids nyo. So, kung gusto nyo palitan yung spacing ng guide grids nyo, sabihin mga 50. Let's say 50 mm. So, lalaki siyang ganyan. So, pwede nyong liitan pa siya, tapos maglagay kayo ng another guide grids. Pero gagawa kayo ng panibago. Yan. So, pagdating mo ng sheet 1, and pupunta ka ng sheet 2, so, hindi siya lalabas dito. So, what you have to do, punta kayo sa properties, itong properties panel, and then hanapin nyo yung others and guide grid. So, naka-none siya. Then, select nyo lang yung guide grid na ginawa ninyo. So, lalabas na siya. Ayan. So, sa other plans or other sheets, hindi rin siya lalabas. So, ganun lang ulit yung steps na gagawin nyo. Look for the properties, then guide grid, and then click nyo yung guide grid na meron kayo. Ayan. And kung ayaw nyo nang kung ipiprint nyo na siya, you could just turn it off. Inan nyo na lang siya. Since meron naman na kayong guide grid. Paano naman kung mag-move kayo? So, on ulit natin siya. Ayan. So, kung mag-move kayo, select nyo lang yung plan. Then, move. Tapos, pwede kayo mag-select kung saan nyo gustong ipantay yung drawing ninyo. So, click nyo yung constraint. Para magkakaroon siya ng constraint. So, pwede siyang i-move based dun sa grids na meron kayo. Ayan. So, ganun ang paggamit ni guide grids. So, tatansyahin nyo lang din. So, that's how you will use your guide grids.